The worst day ever nung itinayo tong Inchisit P Tower sa aming lugar. Ito yung nakakisira sa lupay ng aming mga sa aking lolo't lola. Forever na itong nandito, di na ito matatanggal pa. Okay, kahit pa paano yung ibang parte ng lupa kahit pa paano yung ibang parte ng lupa ay matatamnan pa naman, pero bawal lang magtanim ng yung matatangkad na yung niyog, bawal yon. Yun